With these simple steps, rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Happy Wednesday morning sa atin morning barkada. Parang ang bilis na naman ng araw. It's the middle of the week and kung ano man may ginagawa nyo, ipagpatuloy nyo lamang yan until the end of this week. Makakasama nyo na naman ng dynamic trio na ahatid lamang ang ngiti sa inyong labi at galak sa puso. Oh, gusto nyo ba yan? At morning barkada nangunguna dyan ang raketera at madiskarteng Momshi Shaki. And pumapangalawa naman po sa magbibigay ng good vibes sa inyo for today ang nag-iisang minion in the house na lamig na lamig. Ang lamig talaga today. Ginost ka ba, Char? Hoy! Hindi nyo na ako pwedeng i-ghost kasi kakasuhan ko kayo. Wow! Sabi ba yan? Meron na akong panlaban so you cannot do that anymore. Oh, Anyway, ayun nga mga ka-MB, tutok lang dahil today we have a lot of good information, good vibes to share with you all na magagamit nyo all throughout the day and all throughout the week. Yan. At habang nilalamig itong katabi ko, nakahawaya na naman ako na nasa beach. Ay, panis tayo. Medyo ano. Hindi, pang Baguio ka lang. Char, joke lang. Yan. Gising-gising, bangon-bangon na. Nandito na naman ang dynamic trio na mangungulit sa inyong umaga at makakasama nyo sa pagbibigay ng iba't ibang mga update at mga inspiring na mga kwento ngayong umaga. Makakasama nyo po, Charles Limo. Yes, kasama nyo kami kahit nanonood tayo ng TV at gamit lamang ang ano nga ba itong Television. Television. Smart TV. Hindi, Oo. yung free TV rather. Yan. Yung free TV na antena lang ang gamit. Pwedeng-pwede yan kasi ipipihit lang natin ang antena sa tamang direksyon para papunta naman sa amin yan. At syempre, kung Smart Digital TV naman, scan nyo lang ang channel numbers. Mahahanap nyo kami either the Highland TV channel or GNN Network. O, kung mga nagtatanong ng channel number dyan, depende po sa inyong lokasyon. Ano nga ba pag Ren, nasa La Union, Char? Pag wala naman sa... Oo. Yeah. Ay, sorry. Pag hindi naman kayo sigurado at hindi nyo mahanap, ayaw nyo munang bumangon o kaya naman ay nagpo-phone kayo papunta sa trabaho o pauwi pa lang, gayahin nyo si Mr. Mark Angelo Coronel Santos na nag-send sa atin ng 75 Yan. stars. Good morning. Grabe, ang aga naman nun. Anyway, pinapanood niya kami sa aming live stream sa aming Facebook page. Ayan, ako may nag-chat. Sa aming Facebook page, isa-search nyo Tinago. lamang po ang Tinago mo na yung chat Regional head. News Group RNG Luzon and like, subscribe, and alam nyo na, share na yan. Hit that notification button because all throughout the day we have information and stories that we would like to share with you. We also have our YouTube channel which is RNG Luzon. And we have our Instagram, TikTok, and Twitter, RNG Luzon pa rin mga ka-MB. And meron na po kaming website kung saan pwede kayong makahanap ng mga good read, interesting articles. Isa-search nyo lamang sa Google ang rngluzon.ph and lalabas na yan. Sabi ko nga, RNG Luzon, nag-iisa, wala ng iba. Yan, nag-iisa, wala nang iba. At atin namang tignan ang ating ulat panahon ngayong umaga dahil it's not just one, but two, but three. Ang ating binabantayang low pressure area, mga kabalitaktakan ngayong umaga, kagaya ng bilang ng mga ginos ni Ma'am Shisheki. Ayan! Joke lang. Sila yun eh. Yan, sige, upang ating malaman ang detalye nito, ating silipin ang latest weather update ngayong umaga po.
Sa ating latest weather update ngayong umaga, binabantayan po ng Pag-asa ang tatlong potensyal na mabuong bagyo dito ho sa ating bansa. Although, yung dalawa ho dito ay, sige, unahin po natin. Ang unang low pressure area na binabantayan ho natin kahapon, dito po sa parte ho ng, Bicol region ay umakyat na po dito sa 235 kilometers west-northwest of Dagupan City, Pangasinan, kung saan maliit po ang posibilidad nito na maging bagyo, pero tuloy-tuloy pa rin po itong tutuhugin ang direksyon papuntang South China Sea. Habang ang isa naman ho ay nandito naman sa ibaba ng Japan, pero parte pa rin ho siya ng ating Philippine Area of Responsibility, kung saan huli itong namataan 845 kilometers east of Itbayat, Batanes. Sa ngayon po ay maliit pa rin ho itong chance na to na maging bagyo, pero binabantayan ho ng Pag-asa pa rin since nasa loob po ito ng Philippine Area of Responsibility. At ang panghuli naman ho ay nandito ho sa Pacific Ocean, kung saan ito po ay isang tropical depression o tropical depression pa lang, pero mababa ho ang tsansa na pumasok ito sa ating Philippine Area of Responsibility. Pero dahil po dito sa presensya ng tropical depression mula po sa Pacific Ocean at ito pong low pressure area dito ho sa baba ng Japan, inaasahan po itong hahatak ng habagat, especially dito ho sa parte ng Visayas and dyan po sa eastern part or dito po sa Region 1 and dito sa Cordillera Region. So maghanda-handa po tayo para sa mga biglang pag-uulan dahil nandito pa rin yung habagat na magbibigay ho ng pag-uulan, and mag-ingat-ingat po tayo. So magdala ho tayo ng payong para naman po protektado tayo sa ulan. Ang araw ay sumikat kaninang 5:29 in the morning at inaasahan natin itong lulubog mamayang 6:37 in the afternoon. At ang pinakamababang temperaturang naitala naman dito sa Baguio City kaninang umaga ay 16.2 degrees Celsius. At inaasahan natin itong iinit by 22.4 degrees Celsius. Nako, buti na lang at medyo nag-jacket ako. Nag-22 today. Nakikiayon sa akin ang tadhana. Yan. Hindi kasi tayo ghost. Oo. Ghost kasi tayo. Pero morning... Oy, hindi ako Ikaw umamin niya. Ay, hindi ako nang nadulas ka sa sarili mong bibig yon. It's your own fault. It's Ay, your own alam fault. niyo ba, Morning Barkada, that since or after the SONA, nako, ang Philippine Stock Exchange natin went up a little higher. And after, the Bangko Sentral ng Pilipinas have also said that there is really an increase in investors because they were able to get a first chance to react on, of course, the State of the Nation address last July 25. And kaakibat nga nito, Morning Barkada, is our President Bongbong Marcos have also laid 19 legislative priorities, including in his SONA, and one of which is E-Government Act, Internet Transaction Law, thank you for correcting me, Ren, Budget Modernization Law, Tax Package Valuation Bill, Department of Water Resources, E-Governments Act, National Land Use Act, National Defense Act, and many, many more. And sabi nga nila, diba, it has been changing their narrative after that. Kayo ba, nanood kayo? Nanood naman kami. Oo. Kasi marami ding mga economic policies na pwedeng ilatag ni President Bongbong Marcos. Yan, ikaw ba? Nanood ka? Nanood ka ba? May klase ako noon, pero Hindi, nag-playback hindi yan ako. dapat Nag-playback ako. Oo nga. Anong favorite thing mo doon? Ang favorite ko doon is that when he wanted to empower also our OFW. Yes. Yun talaga. Kasi my sister is one. And my mother was nung bata kami. Kaya nakita ko din yung hirap ni mama. So, yun, isa talaga yung malapit sa puso ko is tulungan sila, empower them, and acknowledge their efforts in just not the economic viability in the country, but other more to that. Pero iniisip ko lang, ano yung magiging role na ng OWA saka yung sa DOLE and DFA? Will it be the same? Or baka tamaan din yan ng right sizing na bill na pinopropose? Unless they are not doing their job. Unless lang Kasi may mga
bahala kayo. Masyadong maaga. Kaya yung mga ayaw mawalan ng trabaho, gawin nyo po ang inyong kailangan nyong gawin. And tulungan naman natin kasi malaki naman ang ambag ng ating mga OFW dito sa ating bansa. And of course, pride natin sila. Diba? Meron sa mga royal families, ang mga kasama nila is mga Pinay. Oo. Tapos pinapamanahan ng Oo milyon-milyon. nga! Oo, diba? Kaya ako makakahanap ng bossing. Pamana naman po. Pamana naman. Alright, sige. Pero tignan naman tayo natin dito po sa Pilipinas kung saan. Isa ba kayo sa mga nanggo-ghost or ginost? Nako! Ito. Isa ka ba? Sila, ginost nila ako. Oh, dahil nga po may final ho na bill dito po sa mababang kapulungan ng Kongreso kung saan ito nga po ay ang House Bill number 611 na dinedeklara na ang ghosting as an emotional offense, although wala pa po itong penalties dito ho sa nasabing panukalang batas. Ito po ay ifinail ni Negros Oriental 3rd District Representative Arnulfo Teves Jr. para naman matulungan daw ang mga nasasaktan dahil ho sa ghosting na ito. Pero ayon po sa kanya, and I quote, "Now, couples primarily communicate using their cellular phones and in turn, cellular phones as an avenue for meeting and dating." So, sinabi pa po niya, and I quote, "Studies have shown that social rejection of any kind activates the same pain pathways in the brain as physical pain, meaning there's a biological link between rejection and pain. That goes for friends and partners alike." So, end quote, yan po yung sinabi ni Congressman Teves Jr. ng Negros Oriental. Pero yun nga yung katanungan ngayon, paano mo hahabulin kung wala ka namang liability doon sa taong sinaktan mo or iniwan mo? Oo. Tsaka, paano mo i-assess yung pain? Diba? Ano yun? Oh my God. Subjective. Wow! Mas marami tayong kailangan. I mean, subjective kasi ang pain. Kung ano yung masakit sa akin may not be masakit sa'yo. At saka siguro yung ghosting kasi would be an emotional trauma sa isang party kung hindi nyo alam yung state ng relationship nyo. Kaya It's sa not mga defined. ganyan, dapat naman talaga kapag pumasok kayo o sa talking stage or what, sabihin nyo, maghaharutan lang ba tayo? Ganun lang ba? Para alam mo, hindi yung kailangan ko lang ng kausap. Ganon. Hindi yung, syempre meron yung mga aasa. No expectation. Paano yung mga yun? Oo, diba? and also, mga ka-MB, paano naman yung mga sa text mo na hindi mo naman kilala, kakasuhan mo? Oo nga. Yan kasi, mahilig kasi kayo sa mga pinakilig, Kasi pinakilig lang, pero hindi naman Pinakilig lang, pero hindi pinanindigan. Nako, yung mga ganyan. Gusto nyo yan Oo. Nako. Ako iaminin ko may mga ginost akong tao. Sana. Alam nyo kung Ganda! Bakit? Ganda! Uy, ang haba ng hair! Wait Grabe, lang. teka! Wait, natatapakan niyo yung buhok niya. Let me explain. Paano? Ako, I stop entertaining mediocrity. Kaya ini-stop ko siyang kausapin. Kasi limited lang yung pagtatanong niya Yung kumain ka na ba? Kamusta ka na? It's not a deep conversation. Ano bang gusto mo? Ano bang Ang gusto gusto mo? mo conversation is something na Black hole, ganon. Nakita mo ba yung bangin? What is the secret of the universe? Ganon yung gusto mong usapan. Hindi naman something substantial na magagamit mo sa... Bakit hindi mo ginawa? Ba't hindi mo siya, ba't di mo Paano sinabi sa magpapayat? kanya? Sinabi ko na ay hindi ko siguro. Tama nga. Hindi ko Diba? sinabi, pero sinabi ko afterwards. Yan yung problem Parang we demand for Oo. something naman na hindi nga nila alam. Oo naman. So, magpapabebe pa dahil sabihin mo na, lambing naman. Exactly. Lambing-lambing Dami lang naman, naman. ganon, di ba? Oo. Oo. Pero sabi nga kanina nung isa nating butihing attorney na kasama dito araw-araw, paano nga naman madidistinguish or kasi di ba meron tayong batas para sa mga yun ang pinangakuan nga raw ng kasal. Kapag sinabi nga raw na papakasalan kita bukas tapos hindi ginawa, hindi siya wala siyang liability sa ating batas. There's no civil. Oo, unless gumastos yung pinagsabihan mo. So kailangan mong i-compensate, kailangan mong bayaran yung ginastos niya. Pero kung wala namang ginastos, ibig sabihin wala kang kasalanan. 'Di ba? Kasi umasa lang Oo. Oh, paano tayo nagde-date tapos panay gastos? Yun yung emotional damage. I don't wanna talk about it. Oo, yan, no? I don't Pero wanna talk on the about part it. naman ng ginost,
medyo masakit din naman yun. Kasi I for one, na-ghost din ako eh. Ako din Pero, naman, din naman ako. Grabe pero yung naman. mindset ko kasi, I'm not assuming na it will, may liability kami sa isa't isa. Because it is just a starting stage pa lang naman ng relasyon. Hindi pa naman yung fully developed na magde-demand ka na, nasan ka, ay anong ginagawa mo, di ba? Mga ganon. Sa tingin mo ba may difference dahil lalaki at babae? Kasi feeling ko pag babae kasi iba yung expectation when it comes to. Kasi babae kami yung nililigawan. And your nature is to be hunters. Hunters kasi kayo. Kami, Ay, hindi hunter? Yung Ikaw, hunter. nature ng lalaki. Ay! Anong hunter? Nakakainis ka. No, they hunt me. Look, I have Pero, yun. Pero at the end part, dapat merong commitment. If meron, nagpe-pursue ka ng Maraming relationship. taong takot dyan. Oo. Nako. Pero sa akin, ito, personal point of view lang ha. Mas masakit kasi yung mag-ghost ka kaysa sa breakup. Kasi pag Yes. breakup, you know that it already ended. You know that something happened. Nagkaroon ng relationship. It was good, it was bad, and then it has to end. Pero sa ghosting, kasi pag ginost ka, what happened? Hindi Parang mo naging alam. kami ba? Or Oo. pinagtripan niya lang ba ako? Tama. And Oo. you don't know how to tell your story kasi nga, hindi mo alam ano yung, asan ka Saan doon ka sa buhay Oo, niya. saan ka Oo, lulugar ano yung doon mali? sa kwan? Baka naman kasi magkwento ka ganyan, tapos, nako, hindi naman pala Oo, for tas him, oo, di ba? Yung ibang tao pala, baka naman nag-overreact ka lang Oo. naman. Hindi nga, hindi mo alam yung where do you stand in the middle of, yan Oo. nga. So, wag po tayong mang-ghost at wag tayong magpa-ghost siguro. Oo. Set Siguro. boundaries when you're starting to talk about people. Ay, hindi, walang boundaries. Go agad. Go agad. The more the merrier, more chances of winning. And more chances of winning din po dito sa ating mga nagbibenta ng vegetables because ang Wangal, alam niyo po, sesementohin na nila yung Wow. isang area dito sa Nasemento Wangal. Ay, actually, nasemento na nga, oo. Ito yung trade fair area dito sa Wangal, La Trinidad. Kompleto na, tapos na. Ayan, hindi na siya magkakaroon ng putik-putik na Uy, that's every good. time it rains. Hindi na mahihirapan ang ating mga vegetable sellers and also our dealers, truckers, kapag po nagdadala sila dito ng mga gulay. Kasi nga naman, isipin mo, Ay, naabutan diba? ko to. Ang Naabutan ko to na hirap. putik Ang ka. hirap. Alam mo yun, yung puro sila putik. Nako, ang dami nagchat-chat, hugot na hugot ka, delikado ka na. Ano Oh my ba? gosh. Oo. Oo nga eh. Pero anyway, maraming salamat po ulit sa pamahalaang panlalawigan po ng Benguet sa patuloy po na pagsaserve and ito sa agriculture pa rin ito. Yes. Agriculture. Oo, na Kasi- isa din sa mga tinututukan talaga. Oo, kasi naabutan ko yan na lupa pa eh. Yes, oo, Maputik-putik tama. siya. Kasi during the Adivay Festival ng Benguet, dyan sinasagawa yung mga trade fair. And dyan ko din unang natikman yung gabi chips. Pwede Wow, palang sarap, chips diba? yung gabi. Gabi. Pwede lahat. Oo, lahat. Gabi cake, or Oo, taro taro pala, ang gabi. gabi. Gabi ako ng gabi. Taro chips and taro Taro cake. cake. Sarap Taro- nun. May taro coffee pa. Ha? Meron. Okay. Anyway, ano pa? Ano ba yan? Nawala yung utak ko. Iniisip ko kasi ano kayong mga lasa ng Oo. mga ganun. Oo, Puro lang weird. kasi Oo. ako, Try something new. Chichirya. Sure. Anyway, dito rin po sa Baguio City, pinupush pa rin nga nila. Ito na namang modernization na naman ng ating mga jeepney at ang nais nila ay mapalitan na po lahat ng ating mga traditional jeepneys into itong tinatawag na modernized jeeps. And ang nais kasi nila, makita daw ng mga tao na hindi kailangan na magkaroon ng maraming sasakyan kasi kaya nating makipagsabayan. And our jeepneys are good enough and modern enough para i-cater yung mga pangangailangan natin, yung hindi masyadong mahirapan because we know that our modernized jeeps are air-conditioned. Maganda ang ating upuan. And alam niyo yun, you feel very relaxed every time na andun ka. And gusto din nila itong ibida na parang ipakita that we are really evolving Yes. into something that, alam niyo yun, kakaiba na, makabago. Pero, yun nga, ang problema pa rin nga mga ka-MB ay alam naman natin kung gaano kahirap at gaano kamahal po ang ating mga modernized jeepneys. Kung ang ating ang mga traditional jeepney driver ay kulang ang inuuwi sa pamamasada, no, dahil sa taas ng petrolyo. So, paano pa sila bibili? Kailangan Yes, siguro talaga yes nga. mapag-aralan muna itong modernized jeepney. Siguro naman kung sino lang yung gustong kumuha, no? And nasa choice na din po yun siguro ng ating mga pasahero kung
saan nila gustong sumakay. Paano kung nagtitipid naman yung pasahero? Pwede silang mamili, dito muna ako sa traditional. Libreng sakay. Oo. And pag gusto naman nila na medyo ma-relax, dito muna tayo sa ganito. Kaya naman sana mas pag-aralan pa kasi burden talaga ito burden pa rin sa ating mga jeepney drivers and saan nila dadalhin ang kanilang mga traditional jeep. Saan nila kukunin? Mababaon lang sila sa utang halos hindi nga po sila kumikita. Possible bang subsidy for them? They have subsidy. Meron na. Meron silang subsidy pero that's like 6,500 Oo. sa per tranche. Dalawang tranche na tayo kasi. Oo, pero yun kasi Mababa. 6,500, igagas mo lang yun isa dalawang araw Tapos Oo, wala diba? na. Wala na. Oo. Gaano pa katas ang Tapos, gasolina yung iba pa daw ng mga operator, nako ha, bakit nyo kinukuha ang subsidy ng inyong mga Nako. nakikigamit Nako, o bawal nakikihiram yan. Oo. na mga drivers? Oo, meron kasing sinasabi dito yung isang transport group na hirap sila, meron silang subsidy, however, kinukuha ng mga operators, even taxi operators. Uy! Oo, Nako kinukuha. Paano naman? Kita ko nga yun bibili ko nga, bakit ko Kawawa kukunin? naman. Oo. Uy, isa pa, meron ng mga nagko-call out na meron daw mga metro ng taxi na nagja-jump. Yes. Ang pakitingin naman po natin, paano nga ba i-compute Yes. ito, di ba? Kasi every kilometer and every minute, meron daw kasi yung, alam nila na 105 or 105 yung pamasahe nila, bababa sila magiging 115, 115. May Baka dagdag na naman 10 piso. naabutan. Hindi, yung iba daw Oo. kasi talaga, alam na nila, nagja-jump. Merong iba, Oh. merong mga estudyanteng nagsabi na, bakit ganon? How do we compute for this ba? Kasi talagang, hindi lang kasi isa mas ibang mga estudyante nagsabi nga na ganon daw. Bakit daw, ako naman mukhang okay naman, monitor naman yung metro natin dito. Pero pakitingin lang sa mga ating taxi drivers dyan, baka po, at mag-ingat po tayo at madulas ang daan at maulan ngayon. Ito pa, Morning Barkada, how do we address HIV diseases nga ba dito sa Baguio City? Tignan natin ang mga ordinansa at law na pinasa ng isang grupo dito. Let's see how they're working their way to educate people as well. Yeah. Abangan nyo yan. O yan, sige. Mamaya naman ho atin pong tignan. Ito pong war on drugs natin dito po sa Cordillera Region kung saan parang walang tang nabanggit si President Bongbong Marcos dito po sa nasabing issue na ito. Pero tignan natin kung ano ho ang direksyon ngayon ng PIDEA Cordillera dito po sa pagsugpo ng laban sa droga and kung ano pa po yung dapat nating abangan for this administration's war on drugs. Alamin po natin yan mamaya. Pero bago po ang lahat, alam niyo po ba na dito sa Baguio City nagkaroon ng kauna-unahang Sub Baguio Challenge. And it aims na itong ating pagiging fit pa rin ay ma-promote good health. Alam niyo yon, yung para naman bonggang-bongga. And ang maganda dito, nakakapag-enjoy and may thrill talaga siya dahil ang 10-kilometer run, kailangan mong matapos sa loob lamang ng isang oras. What? Naku, Yes! ilan yun? Nako, kung gusto niyong malaman at interesado kayo, panoorin natin ito. Faster you run, the sooner you're done. Yan ang kasabihan ng mahigit 500 runners mula sa iba't ibang parte ng bansa na lumahok sa kauna-unahang Sub Baguio Challenge. Yung sub po kasi parang we have 21, so kailangan mong ma-meet yung time mo na hindi ka abot ng 2 hours, kaya sub. So same thing with 1 hour and 59, sub ka doon. So pag 10K naman, 59 minutes, something like that. Originally sir, ang sub talaga, very strict sa time. Pero dahil po we have high elevation and then terrain, ginawa po namin siyang age cut para naman makasabay yung mga Kaya naman, kahit 5 oras ang layo, ay dinayuhan pa rin ni Romnick mula Baler Aurora ang hamong susukat sa kanyang tibay. hinato ko po talaga yung downhill line. Pero nahirapan po talaga ako sa pabalik po. Nagawa po ng, nakaramdam pa rin po ako ng pulikat po. Pinakalma ko lang po yung sarili ko para champion po talaga. Sa likod ng kanyang tagumpay ay matinding training din ang pinagdaanan ni Romnick. Pagdaanan po sa amin po, sa Ermita Hill.
mga ginagawa ko pong 20 times po, yung 200 meter po. Pero kung si Romnick in it to win it, si Blue na first-time runner sa Baguio ay naghatid ng pakulo at good vibes all the way from Manila. Akala ko kasi kaya ganito yung outfit ko ngayon kasi di ba sa Manila kasi tag-ulan. So inisip ko baka kasi tag-ulan. So naglagay ako ng payong just in case na umulan. At itong tuto kasi parang light lang kasi siya para hindi siya mahirap itakbo. Parang gano'n lang. Makaka-aura pa rin ako. At dahil open for all, mapabata man o matanda ay go pa rin sa karera. Isa na dito si Mary McLean. Actually, I'm 60. Importante talaga ang mga exercises na ganito kasi nga, sa heart, lalo na. Sa patuloy na pagluwang at pagdami ng running events sa Cordillera, buong suporta naman ang ibinibigay ng mga local sports outlets. It's very, very important for us to continue to support this kind of endeavor sa local community ng Baguio, of course with Team Malaya as our official partner. Kasi para tuloy-tuloy na mabuhay yung outdoor activities natin now that we are fully open na, di ba, sa Baguio. So, it's also very a nice bonding ulit for the local community and the runners here in Baguio City. When we support these events kasi we look that kailangan natin maging healthy kasi sa pandemic na nangyari sa atin. So we have to be fit. So we want to fit the nation. Kasabay sa pag-usbong ng running community ay ang pagtaas ng kanilang standards ayon sa race director na si Stephen Felices. Nagkaroon na kami ng standard. So, and then we want also na maging tumakas yung standard ng isang sport. So, anything without standard is gone, substandard. So, kailangan po namin mag-level up. Kahit na nagka-pandemic, we need to level up. Kaganito sir, we tried na magkaroon ng carpet, although magkaroon ng sound system na maayos para po yung to encourage more runners. Naabangan na ng mga atleta at hobbyist ang iba't ibang mga aktibidad na gaganapin sa iba't ibang lugar ngayong taon. Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. As you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka ito ba pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin?
Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales office branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into home. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon. Depensa alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Nagbabalik na naman ang Morning Balitaktakan with your dynamic trio. Pero ako muna, Morning Barkada. And ngayong umaga, let's see what we are doing for our laws and ordinances dito sa syudad ng Baguio for us to know and be aware of how communicable diseases are protecting laws and ordinances that protects them rather. May bisita tayo At andito with us this morning, Sir Michael Tagueg. Good morning, Sir Michael. Hey, good morning. Good morning, everyone. Ayan, Thank you for having me here. Opo. Napakaganda ng ngiti, Sir Michael. Sir Michael, simulan lang natin as part of a member of Protex. What does it stand for and what does it really advocates? Yeah, thank you. So, Protex is under Pilipinas Shell Foundation Incorporated. Protex meaning Philippines Response in Optimizing Testing, Empowered Communities Treatment, and Sustainability, a Global Fund HIV grant of 2021 to 2023. So, ang Protex to is we have sub-recipient. We are the principal recipient of the Global Fund. We have two sub-recipient, which is the Love Yourself Philippines as a KP-led and the legal aspect, which is the LF Share. Aside from giving our manpower to Department of Health to address the HIV concerns in the facilities, we do some advocacies, innovation about HIV response, like pre-exposure prophylaxis, safe spaces, and a lot more. And we give also trainings to the HIV champions na gustong mag-educate sa community, and also magbibigay din kami ng technical assistance sa mga facilities, especially in Department of Health. So kung ano po yung yung kailangan ni Department of Health into the response of HIV, andito kami to help them. So yun po siya. Yun nga. So, Sir Michael, dito naman, dito ba sa Pilipinas or in general, dito ba sa Baguio City, why do you think that there is still a stigma of communicable diseases like HIV? Bakit actually we're already educated about it, pero mandun pa rin, kakabit niya pa rin na may stigma pa rin pagdating dito? Yes, oo. Lahat naman ata is may stigma, especially no COVID, nung bago-bago, right? Opo. So, siguro, alam ko is meron tayong mga awareness, pero may kulang pa kung sakaling pag-usapan ang HIV. Marami pang natatakot o nahihiya. Kasi ang pagkaiisip kasi once na HIV nakarinig ka is it's all about sex. Hindi yan na pag-uusapan sa bahay, sa eskwelahan, nahihiya kumbaga. Pero yun nga, huwag tayong mahiyang pag-usapan ang HIV dahil meron tayong HIV/AIDS law, which is our 11166, na lahat dapat is nag-uumpisa na tayo na pag-usapan ang HIV sa usaping HIV sa school, sa workplace, and other services. So, ang HIV naman kasi is curable, treatable pala. Ibig sabihin ng treatable is may gamot siya, pero wala siyang cure. Ibig sabihin nito is wag tayong mahiyang pag-usapan dahil bigyan natin ng pagmamahal sa sarili tulad ng pagpapatest ng HIV. So, alam kong there's a lot of stigma, especially here in the Philippines kasi nasa conservative
conservative bansa tayo, kumbaga. Pero yun nga, we are here to educate people more para ma-eliminate natin ang stigma. So, hinikayat ko rin yung mga kabataan na maging involved din sa usaping sex para ma-eliminate natin yung stigma and discrimination. Sir Michael, siguro isa sa mga nakita natin dito is the trend of the people is that hindi kasi natin alam that there are Correct. rights and laws that governs those that have been infected with HIV. Ano nga ba ito? Nabanggit mo na yung isa kanina, Sir Michael, pero ikaw, how did Protex also been into these platforms as well? Yes, narinig niyo po ma'am no, na meron tayong RA 11166 which is a HIV/AIDS law or HIV Policy Act of the Philippines. So, meron tayong HIV law na existing before which is RA 8504, pero kailangan natin yan ayusin. Kumbaga, dahil dyan is na-craft ang RA 11166. So, ang sinasabi dito is Filipino Shell Foundation is part of the Philippine National AIDS Council. Right. Isa sa mga tumutulong sa pagbibigay ng information about dito sa law na to. So, in terms naman dito sa Protex, and also we are very happy na our local government in Baguio crafted the local HIV ordinance na kung saan is nakadikit sa RA 11166 which is updated. In the ordinance of this, all people is can access free HIV screening and also confidential HIV screening. So nakasaad din dito na walang ma-discriminate regardless of their gender, their HIV status, mga persons living with HIV ka man or hindi, is hindi ka dapat i-discriminate. Kasi hindi ka naman nakakahawa through kissing or through hugging or contact. Hindi siya katulad ng COVID. So, ang HIV lang talaga kasi is more on sex, blood contamination, and mother-to-child transmission. So, as the local HIV/AIDS ordinance, nakasaad din dito, there's a lot of trainings na kung saan pwede tayo magbigay sa community natin to help other people and also to give an information drive among youth and also in the community. So, nakasaad din dito, ang treatment ng HIV is free. So, once na nagkaroon ka ng HIV, huwag tayong mahiyang mag-reach out sa ating mga facilities to give proper care and treatment sa mga persons living with HIV. Right. And we are very happy, nag-start na kami with Kapatid Paul last week na we conducted the HIV community-based screening training. Yes, So, yes. kasama si Sir Paul dyan. And hopefully, hindi lang si Sir Paul, there's a lot of youth na tutulong sa amin to engage more about HIV, to reach out the key affected population para ma-reach natin yung mga nahihiyang magpa-test at magkaroon tayo na normalizing the HIV screening and testing dito sa Baguio City. Hindi lang dito sa Baguio, all over the Philippines. Yes, Yan that's po. right. Oo nga, napaka-massive and napaka-immense ng ginagawa niyong pagtulong. Sir Michael, lastly lang, in your personal opinion, nabanggit na natin ang youth, nabanggit na natin ang home and universities and schools rather. Is there a way for us to properly educate the youth through schools and universities? Kasi tama naman most of the time they spend half of their life in schools and universities. Pero kayo, how would you like to personally encourage schools and university to discuss such awareness? Kasi alam naman natin that in this age, medyo they are trying to learn about things and minsan natututunan nga ito sa loob ng eskwelahan. Yes, correct po, So, I'm very happy and thankful sa mga school na open sa HIV and AIDS na pag-usapan. So there's a lot of campaigns na pinuntahan namin sa mga schools, especially ngayon na yung nag-face-to-face. So one of our strategy is, I think meron na tong sa Quezon City and also other provinces, and hopefully Baguio City can adapt it, na nakasama or nagkaroon na ng module as a youth-friendly para sa mga bata, ang Department of Education and also CHED. So kasama na rin ito sa kanilang subject na kung saan is yung health and wellness or kaya yung tinatawag nating
physical education or MAPE. So kasama nila pag pinag-uusapan ang sexually transmitted infection and also HIV. So into that is nalilesen natin or na bibigyan natin ng information tama at consistent na information ang mga kabataan. Yes. Pero hopefully hindi ito titigil, sana tuloy-tuloy at hindi mapag-iwanan. So hopefully lahat ng schools and universities, even high school, is kailangan na natin pag-usapan ang STI HIV. We all know naman, ma'am, tulad sinabi mo, merong trending na tinatawag sa HIV, no? So, hindi tayo bumababa. Kumbaga, nagpipik tayo. So, parang COVID-19 is bumababa, umaakyat. Pero ang HIV is paakyat ng paakyat. Hindi siya tumitigil. So, as you can see, no, pangalawang pinakamataas sa HIV is yung 15 to 24 years old. So ito na yung pagkakataon natin na nagkaroon ng magandang boses pag-usapan ng HIV, huwag mahiyang magpa-test upang makatulong sa loved ones natin and sa community. Sir Michael, thank you so much for sharing your time with us this morning. Thank you, ma'am. And magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga. Sir Michael, ito lang, yung mga well-crafted and curated na modules na yan, we can take advantage for that. Sabi nga ni Sir Michael, sana continuous yung education natin sa mga anak natin and our loved ones. And let's spread the awareness, Morning Barkada, and stop the ignorance. Magbabalik ang Morning Balitaktakan. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Bestsellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers.
Oras po natin alas 7:46 na ng umaga, gising-gising, bangon-bangon na po at ngayong umaga atin namang pag-usapan po ang latest update dito po sa gera kontra droga dito po sa Cordillera. Kasi nga po dito sa unang State of the Nation address ni President Bongbong Marcos Jr., wala po siyang na-mention dito ho sa war on drugs, unlike ho dito kay kakababang presidente na si President Rodrigo Duterte, na meron lagi or nasa menu lagi yung kanyang war on drugs. Pero ngayon po atin namang silipin kung ano po ang mga plano at kung ano ho ang siguro marching orders ng PDEA Central Office, PDEA Cordillera. Ating alamin po yan kay Regional Director Gil Cesar Castro ng PDEA Cordillera. Good morning, RD! Good morning, Charles, at sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa inyong programa. Yan po RD, okay po. RD, medyo wala pong na-mention si President Bongbong Marcos dito po sa una niyang State of the Nation address ukol ho sa war on drugs. Sa ngayon po, meron po bang pagbabago sa marching orders ng PDEA Central Office kung ano po yung ating magiging strategiya or plano dito po sa laban natin kontra droga on the national at regional level po? Charles, nananatili at patuloy na mananatili yung aming trabaho at doon sa bahagi ng PDEA, meron kaming long-term action plan para sa mga advokasya at mga trabaho namin sa PDEA. Isa na dito, Charles, yung inilatag ko nung una na patuloy naming tutugisin. At ngayon may mga persons of interest kami. Sinisiro namin yung isa doon sa mga financier ng illegal na droga dito sa atin sa rehiyon. Kahapon lamang, yung PDEA National ay naghain ng freeze order doon sa mga ari-arian ng mga suspected drug personalities, financiers doon sa Osamis. Ito yung mga susunod naming hakbang. Wala man sa SONA ni Pangulong Marcos yung programa doon sa war on drugs at sa krimen. Patuloy yung aming implementasyon ng long-term plan namin, Charles. Okay po, RD. Sa ngayon po ba napalitan may aasahan po ba tayong pagpapalit ng liderato sa national at dito sa regional offices natin sa pag-upo po ni President Bongbong Marcos? Ano po bang update kung meron po ba or same pa rin na mga wala pong rigodon ng mga opisyal po? Kasi doon sa executive order ng Pangulong Marcos sa Charles, lahat ng mga career officers at mga appointed officers ay mananatili sa kanilang pwesto hanggat sila ay hindi napapalitan. So sa amin dito sa Cordillera at sa National Office, andito pa naman yung mga opisyalis namin. Ngunit dito sa region natin, ay hindi natin alam kung mapapalitan tayo dahil 2 taon na rin tayo dito. At magkaganon pa man, Charles, patuloy yung ating long-term plan. Ito yung roadmap natin na tinatahak. Para sa ganon, kahit sino man ang maupo, kahit sino man ang maging regional director ng PDEA Cordillera, patuloy yung kanyang implementation sa long-term plan. Okay po. Merong worry yung ilan nating mga kababayan, RD, na dito po sa pagbaba sa pwesto ni President Rodrigo Duterte and ito pong pag-upo ni President Bongbong Marcos, baka hindi daw maging ganun na ka-aggressive yung kampanya natin kontra droga, baka mapabayaan na daw ulit. Ano po yung assurance natin and sa publiko dito po sa pangamban po nila and para matuloy-tuloy po itong laban natin kontra droga?
Charles, ang kagandahan kasi doon sa pamunuan ng PIDEA, naglatag kami ng tinatawag na nating mga action plans para doon sa long-term objective natin. At dito sa Cordillera, ini-implement natin yung targeted operation. Yung targeted operation kasi, nakadirect yan doon sa mga taong responsable, doon sa mga drug affectation ng mga barangay natin. Kapag ka nakuha na, dahil nasa atin na yung kanilang pangalan, nasa atin na yung mga biographical data nila, yung mga operations ng PIDEA ay guided by that objective. Kaya hindi kami basta-basta lang nag-ooperate, tinatarget namin yung mga high-value targets na magiging daan para yung barangay drug clearing program ay ma-implement ng local government units natin at maging high functionality yung kanilang anti-drug abuse council rating. So itong mga nasa listahan natin, Charles, ay nandyan na at sila yung mga target operation natin at sila yung mga tutumbukin natin. Ito yung magbibigay daan para sa mas malawak na programa ng barangay drug clearing program natin. At ang kasunod niyan is sustainability. Ito yung mga advokasya, programa ng PIDEA CAR para sa ganon maramdaman ng mga taong bayan natin, katulad ng sabi ni Pangulo, maramdaman ng taong bayan yung mga pagbabago na ihahain at ibibigay ng gobyerno natin. So in short, sir, kahit magpalit ng liderato sa barangay, pagdating sa mayor at sa national level, magiging hindi pa rin matitibag itong ating strategic plans against drugs po. Tama yun, Charles, at yung aggressiveness natin ay na-institutionalize na. So ibig sabihin may roadmap tayo, may mga target tayo, at may mga objective tayo na mararating natin kahit ito ay hindi man nakapaloob doon sa State of the Nation Address. Okay po. Let's move on, RD, dito po sa ating rehiyon Cordillera. Kumusta po yung ating monitoring ng ating mga barangay anti-drug abuse councils and ito pong iba't iba nating mga binabantayan ng mga drug personalities? May bagong mga lumulutang bang mga mukha? Kasi napaka-aggressive ng PIDEA Cordillera in terms of imprisoning itong mga high-value target talaga ng mga in terms sa illegal na droga. Parang napakarami na ata yung nating napakulong. Baka may mga pumalit sa dyan po sa nasabing business na po yan. Kumusta po ngayon, sir? Yes, Charles. Palagi kong sinasabi, pinapakita ko sa mga pulong, pagtitipon at mga palitan ng kuripuro na meron kaming ganitong drug personalities. Ito yung mga high value targets responsible sa pagpapalaganap ng droga dun sa barangay. At ito yung dahilan kung bakit na-affect ang barangay. Ito rin yung mga sumbong sa mga punong barangay na binalidate ng PNP at ng PIDEA at ito yung magiging target ng ating operation. Dito sa atin sa Cordillera, Charles, yung ating Barangay Anti-Drug Abuse Council ay epektibo at nakikita naman yan doon sa pangkalahatang rating na binibigay ng Department of Interior and Local Government. Yung high functionality rating, ang Baguio City ang may pinakamataas na high functionality rating sa ADAC. Dahil hands-on yung ating Chief Executive, si Mayor Magalong, doon sa pagmamando ng Anti-Drug Abuse Council. Malapit na at ilang mga personalities na lang yung ating i-account. Ito ang naging dahilan yung pagpupulong ko sa Department of Health nung nakaraang Biyernes, na kung saan tinalakay namin, Charles, yung ikatlong objective ng aming ahensya, yung rehabilitation and reintegration ng mga persons who use drugs at na sumurrender nung kapanahonan ng tokhang. At base doon sa aking pakikipag-dialogo at pakikipag-usap sa Department of Health, na kung saan sinolusyonan namin yung mga ibang problema, patuloy sana nating susuportahan yung mga taong naligaw ng landas
sa pagbibigay sa kanila ng ikalawang pagkakataon. Dito kasi makikita, Charles, yung kagalingan at success ng ating rehabilitation and reintegration program na kung saan yung Department of Health ang focal office natin. At so far, nagiging maganda yung kanilang ugnayan, pati yung ating mga hukuman na kung saan yung mga plea bargainers natin ay isinasailalim sa rehabilitation na program natin na sa Department of Health. So, nag-uugnayan yung ating mga korte, yung ating Department of Health, DILG at PIDEA at Kapulisan para sa isang holistic approach. Kaya nga, hindi lang iisang ahensya ang dapat nating gamitin para sa ganon masolusyonan natin ang isang napakalaking problema ng drug addiction. Ito yung aming layunin at hihintayin. At doon sa mga ayaw magbago at ayaw magpagamot, eh hintay-hintayin nyo. Darating yung PIDEA para sa inyo. Okay, sir. Sir, with that po, siguro short message na lang ho sa ating mga kababayan dito po sa Cordillera, dito ho sa ating gera kontra droga po. RD, go ahead po. Yes, Charles. Unang-una, nagpapasalamat kami sa RNG sa patuloy ninyong paggabay sa aming mga operasyon. At inaanyayahan ko ang lahat ng mga media na makipag-ugnayan sa amin kung para makita natin, maipakita natin sa publiko yung transparency sa ating operation. At upang maiparating din natin sa mga korte at sa mga hukuman yung ating kagustuhan na linisin lamang at puksain yung illegal drugs doon sa mga barangay. At doon sa Department of Interior and Local Government, maging daan para doon sa kanilang drug clearing at high functionality rating audit. Sa mga kababayan ko sa Cordillera, patuloy po, umasa kayo na ang PIDEA ay maglilingkod hanggang nandito po yung inyong regional director at magpapatuloy yung aming advokasya para mabigyan tayo at may pagpatuloy natin yung CAR Safe Region na nahirang tayo noong 2021 bilang isa sa pinakaligtas na rehiyon. Yun. Alright. With that po, RD, maraming salamat po and thank you for your time. Salamat, Charles, at magandang umaga sa inyong lahat. Alright, yan po si Regional Director Gil Cesar Castro ng PIDEA Cordillera Ukol ho dito po sa kontra droga at ito pong pagpapalit nga ho ng liderato mula sa national hanggang sa mga local officials. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Sisi promise, sa milky ng batang 90s. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalangan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy and Spray. Katapusan mo na, mosquito man. Ayan! Thank God it's Wednesday mga ka-MB! And
And sana po ay natuto tayo and marami tayong, nakakuha tayo ng inspiration and lesson sa ating mga kwentuhan this morning. And napakaganda nung sa guest ni Mamshi Shek kasi, Mamsi. Kasi very important naman po talaga to get yourself checked. Kasi sabi nga nila, prevention is better than cure. Oo. At sabi nga nila, hindi lang siya dahil sa sexual activities. Kaya nga po, pag nagdo-donate ng dugo, we have to be honest pag filling in the forms. Kasi po, one of the reason why it is transmitted is because of blood transfusion po. Kaya ingat-ingat lang po tayo. At yung kay Charles naman kanina, tabat naman that we look into the war on drugs. Hindi lang kasi ito, matagal na natin itong pinupugsa. Tama ba? Tama ba? Pinupugsa. Anong pinupugsa? Anong pinupugsa? Ay, i-correct nyo nga ako. Tagal. Oh. Pinupuksa. Ang tagal na natin pinupuksa. Ano yung pinupugsa? Hindi ko alam. Wait lang. Pinupusa. Ayan, pero kasi si kanina pinupuksa. And it's about time for us to look yung malalaki, hindi yung maliliit lang na mga, tutulak nito, pero sana the bigger ones, di ba? Atin ding batiin yung ating mga viewers na nanonood ngayon. Sino yung mga nanonood? Ay, wow! Sino yung mga Bakit nanonood? Talaga? Parang may syempre yung mga nanonood anak ni Mama Check, and 5th Infantry Division, yung mga andyan po. And sa aking kapatid na si Maki, na napakagwapo, kaya i-follow nyo na daw sa Instagram and TikTok. TikTok talo, Instagram and Twitter. Sabi niya sa akin, ako, yung mga army natin dyan, mga Filipino Army, saludo po kami sa inyo. And sana mag-iingat po kayo, kasi iniingatan ko kayo. Wow! Uy, meron lang, sabi ni Abiakak Philip Gia, kanina yung sabi mo sa modern jeep. Sabi niya, pagandahin na lang po yung mga traditional na jeepney at lagyan ng mga kolorete para pagdagdag attraction na din sa mga turista at gawing color po. Yun lang po. Uy, thank you po sa inyong advice. Baka nga ma-consider natin yan. At maraming salamat po sa nanonood international viewers natin dyan sa Canada, Australia at sa Taiwan. Good morning, ate. And of course, sa mga nag-send ng stars, maraming salamat po. Umaga pa lang, meron na kaming stars. Yan. Nagpapakita ng mga bituin kahit hindi pa gabi. Ayan. Batiin na din natin ang aking family, Limon family, dyan po sa Tagudin, Ilocos Sur. Good morning po sa inyo, and also yung iba't iba nating mga kababayan dyan ho sa Tagudin. Good morning din. And yung mga nanonood po sa La Union, Pangasinan, at iba't iba pa pong parte ng Northern Luzon. Good morning sa inyo. And nakalimutan ko, happy 18th birthday kahapon doon sa aking pinsan kay Alexa Shade. And pasensya ka na't hindi ako nakarating. And sa aking nanay-nanayin si Mama Marivic, and sa aking kapatid na si Jamil na nanonood ngayon from Bulacan and from Quezon City. Wow. Thank you so much for watching us. Maraming salamat rin to our sponsors na nagbibigay din ng ngiti sa atin every morning. Maraming salamat po, TG Home Builders, NGCP, and Baguio Country Club. Napasalamatan din natin ang Batang 90s Milk Tea, Musar Music, at huwag din natin kakalimutan, kung gusto nyo mag-enjoy ngayong weekend, punta na po kayo sa Pugad or Pugo Adventure Resort. And Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, at Aldrich Corporation na napakarami pong produkto na kailangan talaga natin para pawiin ang mga sakit na nararamdaman ng ating katawan, and para makaiwas na rin po tayo sa sakit na kung meron nga 100 years old na lola. Kasi pag 100 years old, syempre matanda talaga yun. Syempre, malay mo, bata pa rin. 100 years old na lola, and gumagamit siya ng Pau de Arco capsule. And malakas pa rin siya, kaya maraming salamat. Sabi nga nila, wala nang aw sa Pau! Parang ano yun? Ano na yung case of Benjamin Button? Pabaliktad siyang tumanda. Oo. Pinanganak siyang matanda. Tapos pabata siya. Namatay. Baby siya naman. Ang tagal ng movie na yun, 2 oras. Movie pala. Akala ko sabi ko, akala ko totoo. Kaya isang araw, isang happy Wednesday na naman ang sinimulan natin. Siyempre, hindi ka namin tatapusan ng linggong ito, Morning Barkada, na wala ang Dynamic Trio. Kasama niyo pa rin ang raketera at madiskarteng Mamshi Sheki. Kasama niyo naman po ang nag-iisang minion in the house, napakaliit pero napakakulit, Randy Guzman. At nakasama niyo naman ang inyong gentle giant, Charles Limon. At bukas, magsama-sama ulit tayo. Same oras, same host, at same studio. Dito lang sa Morning Balitaktakan!